meron tayong gagawin na ano ngayon, Toyota Hiace na Grandia na yung medyo modelo na to. Ito yan. Yan, no? Gagawin natin yung ano, pabanda rin natin to. Sabi, cut-off load to eh. Tingnan natin. Testing. Kailangan talaga battery. Kaya muna natin ng battery to. Walang kalaman-laman eh. Wala. Pag tinanggal ko yung baterya, tingnan mo. Wala na yung tunog. Yan, tutunog na naman siya. Hanap na lang ka ng iba. Yan. Pag tatanggalin yung baterya, wala talaga yung pan-series. So, patay talaga yan. Nalulubat yung mga battery talaga dito. Sagad na sagad. Oo. So, titingnan namin to kung anong problema ito. Sabi nila, cut-off na raw to eh. So, paandarin muna namin to. Wala lang baterya. Pero, paandarin muna natin para malaman kung cut-off na ulit. So mga kachamba, no, nandito na, no, napaandar ko na tong ano na to, Toyota Hiace na to. Ito na siya. Ito na yung tunog niya. So, hindi naman siya palyado. Wala sa check engine. Ayun, nagka-check engine na mga kachamba. So, may check engine na, no. Titingnan natin kung bakit baka fuel nut lang o ano. Check engine na siya. Ayan. Tingnan natin yun, baka fuel nut o patok lang o engine nut lang. Tingnan natin kung naman sa palyado. May check engine. Oo, ka-check engine na. Walang tukod. So, check upin natin yun kung bakit nagkaroon ng check engine tsaka yung tunog na yun. Baka may fuel nut o ano. Check upin muna natin lahat. So mga kachamba, ito na yung ano, diba? Yung Hiace, diba? Tinatalo na namin sa shop. Ito na. Nagiging cause pala nito mga kachamba. Nag-overheat siya. So, naging cause niya yung fan. Wala siyang fan. Kaya nag-overheat. So, ang nag-tendency nito, ayun, kumatok nga siya. Dahil dun sa pagka-overheat niya, no, mga kachamba, no? Yan ang naging cause niya. So, kanina, nandito lang kami sa may malapit sa congressional kanina. Ayun. Sa may Bisaya, sabi nyo, nag-overheat siya. Tumaas yung temperature niya, no? Halos magsagad na. So, ang ginawa ko na lang, binuhusan ko ng tubig. Yan yung galon, no? Yan yung galon na pinaglagyan ng tubig. Tapos binuhusan ko na lang yung radiator kasi yung fan hindi gumagana. So, nung pagkabuhos ko, yun, bumalik na naman siya sa normal operating temperature niya, no? Pero, yung pala ang naging cause ng pagkatok nito, yung pagka-overheat niya mga kachamba. So, bumabiyahe pa rin ako ngayon sa papuntang shop, no? Para madala tong unit na to na sa shop at doon na ma-diagnose ng maayos, na sigurado, no? Kung ano yung man nagiging cause niya, kung bakit siya nag-overheat at bakit din siya pumatok, no? Okay mga kachamba, no? Nandito na ako. Wala ako sa may ano na to, Project 7. Okay. So, what's up mga kachamba, no? Nandito na tayo. Sisimulan ko ng baklasin tong tong Toyota Hiace na to na Grandia, no? Ito na yan siya. No? Sisimulan na namin baklasin to yung Hiace na to, no? Yan, no? Para makita natin kung ano naging diferensya nito, kung ano naging ano niya. Pero ang naging diferensya nito, nag-overheat siya, kaya siguro siya nagkumatok, no? Titingnan natin, iangat natin tong hood, no? So tatanggalin muna natin yung mga ano nito para malaman mga kachamba, no? Ayan, no? Sisimulan na natin tong baklasin tong ano na to, Toyota Hiace na to. Na ang makina is
2KD, no? Yan mga katsamba. Galing natin yan. Yung sa check engine na ano ko na yon, ano, mga katsamba, no? Yung sa check engine, in-scan ko yun. Ang lumabas ano, P04,400, no? So, ano siya sa tawag nito? Related siya sa EGR, no? So, titingnan natin yun. Sige. Titingnan natin yung EGR niya, no? Kasi yun ang code na lumabas, no? Pagka manual test ko rin, ang lumalabas din code, ano? Code 71, no? So, sa may EGR nga ang problema nun siguro. Kasi hindi pala si ano. Malamang si EGR nga ang may problema nun. Titingnan natin, baka marami yung kanyang EGR kaya nag-set ng code. Pero nung ano daw, wala daw yun, sabi nila. Pero nung ano, umandar na kasi nagkaroon ng check engine. So ang binigay niyang code is code 71. Tapos scanner naman is P0400, no. So yun yung na-scan natin sa kanya, no. Pero bago yun, titirahin muna natin tong makina, no. Kung ano naging cost niya. Kung ano ang mga naging damage dito sa makina na to sa pagka-overheat niya. Okay. Okay. So ayun mga katsamba, no. Ito na, no, nabuksan na namin tong ayos na to, itong makina ng 2KD, no. Ito na siya, no. Yan. So yun nga, tama nga ako, no. Overheat nga siya, no. At nagkano na yung kanyang piston ring, kumapit na sa piston, ano. Dito tayo sa kabila. Yan. So ito, no. Mga, no. Malakas na nga yung kalog nito. Yan, nagkaroon siya ng guhit, no. Yan, no. Diba? So, yun yung kumakatok. Yun yung kumakatok na narinig natin nakatok. So sa iba naman hindi naman masyado, no. So number 1 lang talaga yung may problema, no. So titingnan natin, bababa na rin natin yan, ano. Kasi may mga guhit na yung liner, eh. Yan, no. So may guhit na yung liner, di ba? So ano na natin din yan. Pag nakababa na, ibabalitaan ko kayo, no. Okay. So, ito na mga guys, no. Nandito na tayo, no. Nabaklas na namin yung makina ng Toyota Hiace na to. Ito na siya, no. Yan. Ito na yung makina, no. Nabaklas na yan, no. So, ito naging diferensya nga, no. Yung number 1 piston. Ito siya, no. Yan. Nagkaroon na siya ng mga guhit-guhit, no. So tinamaan din yung liner niya, yung nandun sa number 1, ano. Sa number 1 ng na yan, may tama rin yan. Ito, grabe, oh. Pero buti na lang hindi nag-stack up yung kanyang yung kanyang ring, kaya hindi masyadong nagasgasan yung So yan, no. Pero yung iba mga piston, ito, wala naman tama. Good naman siya, no. Good naman sila. Yan. Good sin mga piston na yan. Okay naman yan. Mga bearing, okay pa rin, no. Magaganda pa yung bearing. Magaganda pa yan, ano. Yan. Tapos yung isang Conrad, nasa ito. Piston pin bushing, okay pa rin, no. So, gagawin na lang natin dyan, ano. Paano natin sa machine shop yung makina na to, no? Papadala natin doon, tapos papapalitan natin ng piston tsaka liner kung tapos dilinisin na namin tong na to, mga pyesa na to, para pagbalik niya sa galing sa machine shop, kabit na lang tayo ng kabit, no? Tapos yung sa cylinder head, papacheck ko na rin yung clearance, no? Para papalaping na natin para maging okay naman ng para sabay-sabay na lahat, mo sa na lang, no. So yan, yung makina yan, ano. Wala naman tama yung sigunyal, pababa na yan, ano.
Yun. Yan ano. So babalitaan ko kayo no, pagka nakabalik na yung makina na to sa galing sa machine shop na pag napalitan na natin ng pag may mga pyesa na lahat na. Okay mga kasama naman. Okay.